Hello po, good morning po sa lahat ng member of Crowd 1 in over the world. Gusto ko po sa inyo i-share kung paano po mag-register po dito sa ating PlanetIX at maglagay po ng code galing doon sa ating e-wallet. Una, i-click nyo po itong Get PlanetIX. Ito po, kung ano po ang nakalagay na may username, then password, tapos yung email, yun din po ang inyong ilalagay sa inyong pag-register dito sa PlanetIX. Ito kasi ay sa asawa ko, register ko na lang po ito siya para ipakita ako po sa inyo kung paano po mag-register. Kailangan po ay i-click nyo po itong Get PlanetIX. Ayan, may nakalagay dito na register. I-click nyo po itong register. Ito po. Ayan. Then, madadirect ka po doon sa sign up. Hintayin lang po natin dahil umiikot po siya, mahina ang net. Ayan, username, lagay nyo po yung username. Or lito. Din yung email, kung ano po ang email nyo na nasa account sa Crowd1, yun din po ang inyong ilalagay. Gabinete or lito. Then yung birthday, then yung month 7, then yung year 1969. Ayan. Then yung password, kung ano po yung password ninyo, yun din po ang inyong gagamitin dito. Kailangan maingat po kayo. Then, kung ano pong hinihingi dito, may nakalagay po dito na select all. Bali, mountain or hills. I-click nyo lang po yon. Ayan. Then, click yung verify. Ayan. Then, click nyo yung submit. Ito. Click nyo po yan. Yan, tapos click nyo yung save para pag open nyo, naka-save na yan. Then, okay na yon. Bali, pumunta po kayo doon sa mismong account. May code po doon na kailangan yung ilagay. Lagin mo na ako kasi nag-back siya. Ayan. Punta kayo dito, click nyo itong tatlong guhit sa taas. May makikita po kayong code ng PlanetIX, yan. I-click nyo po yan. Then, click yung account. Then, click yung gift code. Ayan. Then, may nakikita po kayo. Scroll down nyo lang po ito.
Ayan, dito may nakalagay na code ng PlanetIX. I-click nyo, i-copy paste nyo po ito. Copy paste nyo po yan para ilagay natin doon sa kanyang, yan, copy natin. Then back po doon sa dashboard. Ayan, then click yung login sa PlanetIX. Then click nyo po itong nasa taas na 4 na guhit. Ito, click nyo po yan. Ayan, kasi sa akin kasi ang lumalabas, bali magla-log out lang ako. Ayan. And yung kanyang username. Ayan. Then click yung sign in. Then yung first name. Or dito. Gabinete. Then syempre female. Then country, kung saan country po kayo, click nyo po, hanapin nyo yung country nyo. Kami ay nasa Philippines. Ayan. Then ito na yung kanyang birthday. Dito na, ito birthday niya, nandiyan na po yan. Then kung gusto niyang gumamit ng avatar, pwede naman. Ito na lang. Ayan. Then ito yung ginamit kong avatar. Ayan. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Then click nyo itong I agree terms. Click nyo yung I agree. Yan, box na yan. I-click nyo po yan. Yan. Then check nyo yan kung okay yung inyong information. Date of birth, avatar, din yan. Then click nyo yung submit. Ayan. Successful na. Then punta kayo dito sa 3 guhit sa taas. Ay 4 na guhit. Ayan. Para mailagay natin yung code. Ayan. Walang laman ito yung kanyang account balance. Bali, lalagyan po natin yung kinapi natin. Bali, i-click nyo po itong balance. Para doon, lalagyan natin ng balance yan. Ito, i-click nyo po yan. Click nyo po ito. Ito, yan. I-click nyo po yan. Para malagyan natin ng balance. Ayan. Dito na po kayo napunta sa may withdrawal, non-withdrawal, sa information about sa inyong balance. Dito may nakalagay na redeem free purchase. I-click nyo po yan. Ayan. Dito may nakalagay na voucher code. Yun yung kinapi natin kanina. I-copy paste lang po natin dyan or i-paste lang natin. Ayan. Then click na natin yung claim. Ito po. I-click nyo po yan. Ayan. Nag-successful na.
big sabihin okay na siya. Kaya guys, lahat ng mga member ng Crowd1, yan lang po ang may share ko po sa inyo para po matutunan nyo po kung paano register at maglagay ng code sa ating PlanetIX. I hope na may naunawaan or naintindihan po kayo sa aking video at natutunan po. Don't forget like and subscribe with bell po. Click nyo na lang po yung bell para updated po kayo sa aking mga video na i-upload about our business. God bless and bye bye po. I love you all.